Magsisimula na ngayong January 12 ang election period at magtatapos sa June 11. Alinsunod ito sa Resolution No. 10999 ng Commission on Elections o COMELEC. Muli namang ipinaalala ng Philippine National Police o PNP nitong Lunes, January 6 ang pagpapatupad ng gun ban upang mapanatili ang peace and order sa panahong ito. Kabilang sa mga exempted dito ay ang law enforcement agencies, justices, judges at ilan pang individual kagaya ng mga kakahera na humahawak ng malalaking halaga ng pera. Inaalam at ina-assess na rin daw ng kapulisan ng mga lugar na mayroong election risk factors. Magkakaroon ng color coding sa mga ma-identify na election areas of concern o EAC, green, yellow, orange at red. Ito ay nakabase sa presensya ng private armed groups at gayon din sa matinding hidwaan ng mga magkalabang kandidato. Samantalang ilan nating mga kabalin, mayroong hiling sa paparating na 2025 national and local elections. Siyempre, kailangan peaceful ang kailangan. Kung talagang sila ay nag-aral, at mga professional na politika, kailangan peaceful. Dito sa ibang lugar, tambangan ng tambangan. Hindi malaman kung sino iboboto ng tao. Masalese mo sana, wala namang kahit. Sport mo eh. Pero sa kitang, alam mo, may Mario kami, potang kami, baryo-baryo lang, may papate-pate lang. Tungkol mo keng eleksyon. O nanan may pang mag-eleksyon, baya pang hala ng eleksyon, baka pante-pante na rin tao. Masantingan nga sanang ining malyaringan keng 2025 ay niya. Ala po sanang kaguluhan, tsaka masantingan po sana rin. Denggang manungkulan, detang masantingan paket. Pating dengkatam kandidato, itang mapayapa. Alang nanuan kasunggalit. Mga tayang buriming malyari. Bukod pa sa mga checkpoint ng PNP, magkakaroon din daw ng COMELEC checkpoint sa iba't ibang bahagi ng bansa. Base na rin sa kasaysayan ng eleksyon sa isang lugar. Liana Canilaw, CLTV 36 News.